A great way to make your own clothes more unique is to add colors to the necklines of garment, one of which is the stand-up collar. This is also called as the Russian, Prussian, Mandarin or Chinese collar. And today in this video, I will teach you how to draft the stand-up collar in an easy way. First of all, we will get a piece of paper that is enough to draft. Iguguhit natin first dito a horizontal line. So ang pattern paper natin, kailangan naka-fold siya like this. So dito natin siya isusukat dito sa folding line. Kung halimbawa, ang neck circumference natin is 16, ang half niyan is 8 inches. So magkakaroon tayo ng sukat mula dito sa folding line hanggang dito, yung half of our neck circumference like this. And then ang ating height para sa collar natin 1.5 of an inch. So ilalagay natin dito ang height like this. Okay, ilalagay din natin dito yung half of our neck circumference, yung 8 inches. Ayan. So, nagkaroon tayo ng rectangle, which is this the height of our Chinese collar, and this is the half of our neck circumference. From this corner, susukat tayo ng 0.5 of a centimeter. Pupoint natin dito yan. Okay. Ayan. So, nag-point tayo ng 0.5 of a centimeter dito. We will raise another point here at the top, at least 1 centimeter. Kasi gagawa tayo ng slant mamaya dito. 1 centimeter. Magpo-point tayo dito. From this corner naman sa ibaba, aakyat tayo ng 1 centimeter din. So, magkakaroon tayo ng 1 centimeter na point. Karoon tayo ng diagonal line connecting the 3 points na yan. There. Kukunin naman natin ang gitna. So, magpo-point tayo dito sa ilalim at magpo-point tayo dito sa taas. Okay. So, from this point, gagawa tayo ng slightly curved na line connecting from here up to this point. I hope you can follow this procedure. This will be the easiest way. There. Then another here. Ay, sorry. Ayan. Ito yung collar na pointed. So, meron tayong pointed na collar at meron din tayong round dito. So, dalawang klase. Depende sa inyo kung ano yung style na gusto ninyo. Kung yung pointed na sinasabi ko nga, ito, pwede ito. Ito na yung susundan na forma. Okay. So, ganito naman ang hindi pointed, naka-round siya, pero naka-overlap siya at least 1 inch. Kung mapapansin ninyo, naka-overlap siyang ganon dito sa loob. So, para gawin natin yon, so mag-i-extend tayo dito. Ang gagawin natin, pag ganito ang style na gagawin natin, ang gagawin natin, itong line na to, i-extend natin hanggang dito. At least 1 inch ang extension niya dito. So, magkakaroon tayo ng extension dito. At least 1 inch or 2.5 of a centimeter. So, susukatin natin siya. Magpo-point tayo dito, yung 1 inch, and then, magra-round tayo from here to this point up to this point. Okay. So, yan, ikukonek natin. Gagamit kayo ng that's it. Ayan, ganito ang magiging itsura kung round ang susundan natin. Pero kung ang susundan natin yung pointed, ito ang magiging itsura niya. So, ang meeting nila, hindi sila mag-overlap. Yung saktong magmi-meet lang ang dalawang edges ng collar na to. Ang mag-overlap ay itong kanyang placket sa harap. So, meron tayong tinatawag dito na button laps or button wraps.
ito yung amount na kung saan mag-overlap ang dalawang placket na siyang paglalagyan o paglulugiran ng ilalagay natin na mga butones. Ang tawag dito, button wraps or button laps. Okay? So, ayan. Nagkaroon na kayo ng idea. So, ulitin ko. Ang naging sukat natin dito is 1 cm na umakyat tayo dito. And then, from this corner to this corner is 1 inch para makagawa ng round. And then, dito naman, pumasok tayo ng 0.5 of a centimeter. Tapos, umakyat tayo dito ng 1 cm ulit para magkaroon ng diagonal line para makuha yung pointed na collar. At ito naman, para makuha yung round, nag-extend tayo ng 1 inch dito para makuha yung ganitong klaseng collar. So, ayan, nagkaroon na kayo ng idea. Ito na ngayon ang ating stand-up collar, or what we so called in another term, Russian, Prussian, Mandarin, or Chinese collar. Ano pa man ang itawag natin dyan, iisa lang ang ibig sabihin. Iba-iba lang ang pangalan. Okay, thank you so much for watching our videos for today. Huwag kalilimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos.